May gani dili tayo baga. Good morning. Ano? White ang kapalibot. Sana ang tracks na yun. Kaya na maumba. Saan? May welcome tungkod manang. Para dito makuha na. Nabi na. Yung sang adlaw. Yung ditong palibot. Ang baga. May kuha na. Baga. Pero dito nasin baga. At pagkalitod na. Mga birds mo. Check to dari ko na abay guys. Nasa liver ni. Siguro sila nagawas for sure. Itugnaw. Ang kawas ay sila. Ganay ito mga bukak. Nang liki sa katugnaw. Yan o. Ito sa katugnaw ng liki o. Ang sounds o. Marajulin ang sounds. Ayan girl. Ang sakit lang. Ano siya? Narak kaging. Marajulin. Tingog. Sabi na ako sila ng gawas kahapon. Dito silang spot ng mga itlog. Spot rin. Kaya yan eh. Ilang container ito. Bida pa ang tabunan. Sila ako daan. Kasi lang nasa heater kasulod, tapos ilang tubig akong isulod kay lugaw ka sa mga mas di wala siya naka-frozen sa nasa heater sa sulod dito pa, get your food ang sigaw ng gawas ang tubig na tugnaw nangitlog pa ang isa marasarito na ito nangitlog sila ako gusto sumana ilang heating pad sa ilang tubig mga siyang frozen tapos ilang heating lang yan dating ka no snow snow pero linaw blaan atong